Guys, pagdating sa tuktok wolfpack naman, hindi tayong ni tayo maradap na natin sa tuktok. Yan. Sunrise viewing muna tayo. And pagulaw ang trabaho, guys. Weekend, dito ako. Dun sa may banda dun. Yan, dyan. Minsan. So malaya dyan, asanda na tayo dyan asanda na tayo. Pag naikot tayo dyan, dito, 94 team lang, pa. Balikan na yan. So, yung banteng dyan, coast yun na yan. Til sa kapatulantanan. Balibang dito. Yan. Dito pala umin sa number 167, road 7. Yan. Yeah. So, ito yung yun nasa taas ng bulok yun and maray pa tayong lugar na mapupuntahan ka sa aming tropa. Si pista rin dito sa Taiwan. Ito po lang din kilala yung mga yan sa babike. Sa dati, puro tayo tabaw ngayon, bawi naman tayo. So, puro naman tayo bike. At naman tayo puro tabaho. Yan, Saka, ito pala yung gamit kong bike na yan. Si Giant Propel, may kaluma, to? 105 yung group seat. And, so, upanpengin mo natin si Culago. Wala pa. Saka ating gamit ating ubyuday, sterming yan AIDS, it is iti ben? Alimutan ko na yan ang model yan. So, yun muna, good morning guys. Deadless ka death.